Article 1474. Where the price cannot be determined in accordance with the preceding articles, or in any other manner, the contract is inefficacious. However, if the thing or any part thereof has been delivered to and appropriated by the buyer, he must pay a reasonable price therefor. What is a reasonable price is a question of fact dependent on the circumstances of each particular case. So, sa unang sentence natin, so, hindi nila ma-determine yung price. The contract is inefficacious. So, inefficacious is not effective. So, walang silbi. So, di ba, walang silbi dahil yung price hindi nila ma-determine. Wala tayong price, wala tayong meeting of the minds. However, if yung bagay is na-deliver na, at na-appropriate na, -appropriate na Ibig sabihin na-appropriate is take something for one's own use. So, ginamit na or inanggin na ni buyer. Kailangan magbayad siya ng reasonable price. As what is a reasonable price is a question of fact dependent on the circumstances of each particular case. So, yung reasonable price natin, at yung, yung dapat babayaran ni Uh, ni buyer if nag-agree siya ah, yung price talaga na ina sinasabi ni seller na kung magkano niya binebenta kasi implied na pumayag na si buyer dun sa presyo ni seller so for example natin si Juan binenta niya sa sasakyan niya kay Lupin sabi niya kay Lupin ikaw na ang bahala kung magkano mo gustong yung presyo. Sabi naman ni Lupin, walang presyo, tas kinuha na niya yung kotse. So, pwede ba yon? Hindi siya pwede. So, di ba? Do sa previous article, sabi niya, no, ah, uh, yung price hindi pwedeng isang party lang yung mag-decide. So, yung ginawa ni Juan, hindi talaga pwede na illegal yon Pero dahil kinuha na nga ni Lupin yung kotse at tinakas na niya. So, yung sale natin, meron na tayong sale ngayon. Kasi tinanggap na ni Lupin at inappropriate na niya yung kotse. Kaya kailangan niya magbayad na siya ng reasonable price. Itong article na is big siya sa principle na no person shall be unjustly enriched at the expense of another. So, si Lupin, hindi niya pwedeng exploit si Juan. Basta na lang kinuha yung sasakyan tapos hindi nagbayad. Sa pang example natin, so, si Baker, tsaka si Mother. So, si Baker, nagbebenta siya ng cookies. So, ang benta talaga niya ng cookies, sabi niya is, 10 pesos ang isa. At ang isang box, 300. Ito e si mother, nanghingi ng discount. Si Baker hindi naman pumapayag. So, hindi sila makapag-agree sa price. Ngayon, ang ginawa ni mother, kinain niya yung cookies. So, sa'yo, kinain niya yung kalahati ng cookies. Nanood na, na si Baker. Hindi siya makapaniwala. So, pag ganito, kailangan si Mother bayaran niya yung na-appropriate niya, yung na deliver at na-appropriate sa kanya na gamit. So, sabihin, yung kalahati ng box, kailangan niyang bayaran at reasonable price. At ano yung reasonable price? Yun yung price na sinabi talaga ni seller. So, dapat magbayad siya ng 150. Kasi implied dito na nag-agree na si mother dun sa presyo ni Baker. So the seller's price is one paid if the buyer knew how much the seller was charging and there was an acceptance of the goods delivered. At itong ano to is para lang inexpress in lang talaga niya ng article natin para wala talagang mistaken advantage of. And please don't forget to subscribe.